How to plant trees in GCash Forest. So, paano nga ba gamitin yung mga green energy na naipon natin sa ating mga GCash para makatulong tayo kay Mother Earth at makapagtanim tayo ng mga puno and makapag-earn din ng mga certificate. So, gusto nyo ba yan, guys? Yung mga pangalan nyo ay mailalagay dyan sa mga puno na yan. O, diba? Bonggang-bongga. So, tingnan natin kung paano siya ginagawa. Of course, ang ating first step ay i-open natin ang ating GCash App para maka-access tayo dito sa ating Gforest. So, diba, it's nice na makapag-participate tayo sa pagtatanim ng puno para sa ating Mother Earth. So, ang first step natin, another step natin, is pumunta na tayo sa ating GCash Forest or sa ating Gforest. So, kapag naka-enable yan, naka-blue yung plant na yan, and makikita nyo naman yung mga energy nyo, so, pwede kayong makapagtanim if may available na tree. So, ito yung mga achievements kung saan makakapag-earn tayo ng mga badge. May special badges din. Every time na nagtatanim tayo ng puno para kay Mother Earth. So, ito yung mga available na trees na pwedeng itanim. Yung mga naka-gray, hindi siya available. In this case, available yung dalawa, mamalis. Itatry natin i-plant si mamalis na nagre-record ng 14,498 na green energy para makapagtanim tayo nito. So, kapag clinic natin yung plant now, mababawas na yan sa ating energy. So, ito yung mangyayari. May choice ka naman, let's go, or maybe later. So, dahil tinanim ko siya, ito na yung confirmation. Congratulations on planting a tree. Ito daw, certificate na ito ay proof na makakapagtanim ng puno in behalf of me. So, ilalagay yung name ko dito sa puno with certificate. So, diba, bongga na sa paggamit lamang natin ng GCash ay nagkakaroon tayo ng green energy na pwedeng makapagtanim ng puno. So, naka-earn tayo ng another badge. So, dalawa na yung badge natin. Dalawa na yung natanim natin na puno. So, nauna na nga nating naitanim yung isang puno last year through this. So, ito yung certification ko para sa naitanim na dungon. So, nakakatuwa lang na para lang sa paggamit natin ng GCash, nakakaipon tayo ng green energy kung saan pwede tayong maka-help sa ating Mother Earth kasi pwede siyang maitanim as puno. So, ayan. I-continue lang natin ang paggamit ng ating GCash app for every transaction kasi nakakapag-earn tayo ng green energy and wag natin kalimutang i-collect para hindi siya makuha ng iba nating GCash friends or GCash user. Kasi na yan, dyan natin makikita kung meron tayong available na green energy. Thank you for watching, guys, and don't forget to subscribe to this channel para sa iba pang mga updates. Comment down below kung may katanungan po.